Naninipa ka pa ngayon. Abunot pa, aray! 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 Aray ko! Aray! Sakit! Ay, mapalo pa siya. Oo, mapalo pa. Oh. Aray! Aray ko! Iba pa. Nagagalit ka na ba? Nagagalit ka. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Ay! Ay! Naganti na ikaw ah. Isipa ka pa. Tignan mo, maninipa pa siya. Oh. Sige. Magigil-gigil. Oh, sige. Papalo. Palo pa. Uy! Aray ko! Aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Dalawang kamay. Aray ko. Ay! Abunutan ba kita? Ha? Ha? Eh, mo. Aray, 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 aray. Hala! Gigigil. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Naka na! Sumunod naman ako! Ano? Alam mo ha? Ay, agawin yung cellphone. Sabi niya, ay. Ano? Tapos pag umiyak siya, kala mo siya inapin. May namulay lang, pisngi. Sumunod mo ako ha? Sige, magsak dyan. Baba! Lumapit sa akin nagmamakaawa. Oh. Kaya ka, dapa ka dyan. Asan na yung ano? Tama na, naklika na, gupit na ko.